안녕하세요. 감사합니다. 안녕. Kumusta na bro? Nagkakaroon sa balanitayan. Og ni Louie. Kaya mga mikon ako na sila. Karon kauban ako, interview ako ng aragang iring. Kaya kalis ka na. Kaya malimang hugas plano nila. Kabalo mo si pangalaya. Si SnowFlakes. Kaya kao. Wala sa Korea. Teresil puyo karon. Ko siyang tuolon. Ringi sa sakuha. Muna yung naong. SnowFlakes. Ringi na sa video. Naglingo-lingo ang iring. Di siya magpakita sa video. SnowFlakes at tulere. Eh, kabala ka. Nadresit din. Kamusta na ka? Okay na ka? Kakao na ka? Nakakao na ka og pinirito? Lami kayong pinirito. Kaam kang pinirito. Kiluto ng pinirito. Gusto kang pinirito? O chicken? Naglingo-lingo ang iring. Siya kasabot ako. Kasabot ka na ako. Okay ka? Ganong nang Yam-Id magkairing. Huwag kang kanay sa kuha. Ira sila ming. Pero wala kong matarya. Yung mata kay color blue o color yellow. Yung luksong iring. Yung luksong iring sa ilalom. Ako siyang kamangon. Siya rin sa ilalom. Hello, Meg. Ayaw kalain sa kuha. Kamusta na ka nila? Nasitindi nila? Hikat sa Korea? Kanaw nila? Ayaw kaulaw. Basi kang braso ko na mo mengkay. Ha? Kabala ka? Ayaw kabala ka nila? Kabala ka? Nagtangag sa kanyang pinirito. Mong maulaw siya butaw sa video. Ikaw at mo pinirito? Nanungkab ka galiya? Nanungkab siya. Na siya mutupag sa kuha. Nalakot siya sa kuha. Kaya ko siyang ikusit na ko yung pugan. Kaya ko ang siya karong pinirito. Tulong na ko siya. Asang pinirito nga gitangan mo. Suko kang silingan na to. Ibukikikit yung tilapia. Paloy-loy ka na sa video. Storya niya. Gusto sila magtungog sa mong miyaw. Tingo na, di ka amang. Di ba di ka amang? Nalingin siya sa kuha. Di ba di ka amang? Dapat mo tupag ka sa kuha. Tupag ako. Kamusta na ka? Kamusta yung mapagpuyo niya? Anong like kang tinanawan sa kuha? Kaloko ka na ko? Yung kabala kami. Dito ka kasapang. Tugan lang kung asan magkita ang pinirito. Kaya nangitang sila nga na to. Maulaw ang iring. Tago sa chinelas. Annyeonghaseyo. Kawan ako si Carpil karon. Ano iring na nagsungkab sa tong ilaga nga kakiro ng ikog. Carpil, kumusta na ka? Kaya ka? Ayok lakaw. Kikig-storya ko ni mo. Anong yellow kay kang mata? Gihipa ka? Anong yellow mata ni mo? Saan ito ba na anyong? Anong nag-yellow yung mata, Carpil? Asa ka paingon? Oy. Tukoy. Lakaw siya. Nilayas akong iring. Kaya nag-yellow yung ipon. Ang iyang mata. Siya gihipa. Luwi kayo. Hindi pa inom yung gusto mantika ng tinida. Ito na ko. Kanyong.